Con cặc vô mày nói chuyện vô mình lắm. Dito na naman si Eman Ride para sa isang pagkukumpune at tayo nabutasan ng interior. Kailangan nating i-patch kit. Yun, ito ang ating patch kit, Ryuma pants. At napaka-importante nito mga kapadyak dahil sa daan ay pwede tayong mabutasan. Kaya kailangan lahat tayong marunong nito. Para sa mga beginner, kailangan nyo to. Yan. Ito yung gamitin natin pambukas. Uy! Alright. Yun, pumasok. Ha? Oo. Tuloy-tuloy na ang kasiyahan. Alright. Ganun lang kasimple mga kapadyak. Yun. Pagka nabuksan na siya ng mahaba, didiretsuhin mo na lang to. Yan. Kita nyo ba mga kapadyak? Yun. Bukas agad, tanggal agad. Simulan natin to. Yan. Yung pantakip. Ito yung pampasikip. Yan o. Saka natin kunin yung gulong. Yun. Yun. Una nating tinanggal dito sa may pito. Tapos hihilain na lang natin yan. Yun lang, kasimple mga kapadyak. Then after that, hanapin natin yung butas. Kunin tayo ng pambomba. Bomba. Ay, bomba na natin nang mahanap natin ng butas. Saan ang ano nito? Susubukan nating hanapin yung butas na walang ginagamit na tubig mga kapadyak. Kailangan natin ng matinding pandama. Sense of hearing. Dahil hanapin natin ng butas ang tumatagos na hangin. Dahil minsan sa ride natin wala naman tayong tubig na dala na maraming tubig Mukhang nakita ko na. Hindi pala yun. Ayun. Naramdaman ko na mga kapadyak. Spotted. Ito. Nandito yung butas mga kapadyak. At naramdaman ko siya dahil sa pressure ng hangin. Dahil nagbomba tayo ng medyo dinagdagan natin.
Kaya kahit wala kang tubig na dala sa ride, ay malalaman mo yung butas dahil sa pressure ng hangin. Kailangan lang maganda ang iyong pangdama, malakas ang iyong sense. Okay, tatapalan na natin siya. Kasi muna natin to, gamitan natin para dumikit yung ating rugby. Mga katadyak natin dyan. Shoutout natin si Ate Angeline Lokso at si Tashi Ango. Ang ating mga viewer. Comment, like, and subscribe mga katadyak. Alright, nakaskas na natin. Kinaskas na. At atin ang pahira ng ating solution. Ito ang ating rubber solution. Kailangan to mga kapadyak, mga i-rest mo siya. Pag after mo ipahid dito, i-rest mo ng 5 minuto. Para kapit na kapit. Pasingawin muna natin yung hangin bago natin pahiran. Kaya tandaan natin yung butas kasi baka mawala eh. Ayan, sumingaw na. Alright. Ready na, pahiran na natin. Pahiran lang natin ng pabilog. Yan o, mga kapadyak. Nakikita nyo ba? Yan. Bibigyan natin ng konti. Dahil pabilog din naman ang ating itatapal rito. Okay, alright. After this, rest natin ng 5 minutes mga kapadyak. After 5 minutes, ay pwede na natin tong itapal. Yan, no? Tapal na natin. Napakasimple lang nito mga kapadyak. Yun. May natira pa. Alright. Gawin na natin. Ayan, lalapit ko lang mga kapadyak ha. Yun. Press nyo lang mga kapadyak para mas dumikit. Yan. After nyan, kapain ulit natin. Baka may matirang yung nakabutas dito, baka hindi natin matanggal. At kanina may nakapakong maliit na parang alambre. Hindi ko alam kung yun na bumutas. Pero natanggal ko na siya. Alright, wala naman. Pwede na nating ilagay ang ating interior. Sana epektibo ang ating ginawa. Sa lahat ng mga viewers natin dyan na hindi pa nakasubscribe ay huwag na mahiya. Beke naman. Sabi nga ng iba, beke naman. Yun o. Dito natin
binalik ulit. Inuuna talaga to, yung pito. Yan. Saka natin ipapasok ang iba. Higaan muna natin. Mahirap pag nakatayo. Basic lang. Basic lang to mga kapadyak. Ano natin yung mamaya-maya. Ayusin natin. Okay. Ingatan nyo lang mga kapadyak na baka maipitan kayo ng interior sa pagsasauli ng exterior. Pag naipitan kayo, baka mas madami pang butas ang mangyari. Kaya dapat maingat tayo. Out and in. Kailangan sigurado. Slowly but surely mga kapadyak. Ba't sinabi interior? Interior kasi Nasa loob. pang loob. Dapat out exterior. Exterior kasi ex mo na siya. Diba? Exterior. Joke lang. Camera man ni ano ba? Exterior kasi nasa labas. Hindi ko mapagawa. Yung nila. Pwede rin naman, outerior kung gusto mo. Mabubulol ka nga lang. Ay, bombahan na natin nang matapos na to. Wala siyang S-series. Trip ko S-series na cellphone. Kanji. Ang hangin natin, 50 lang muna. Ilan ba pinakamataas? 20 lang muna, 20. Pinakamataas nito ay, Pawatang na lang po si Slerian. dito yan eh. 110 PSI. Wala nang mata ni Yeman. 110 PSI. 110? 100? Wow. Taas, no? Kaya niyo yan? Sa mga kotse, ano lang yan, 40, 50. Tama, mataas eh. Ang legs kasi. Pero sa mga road bike Ang kasi, ganyan hangin? Ang tindi. matataas talaga sa mga road bike. Sobrang tigas niyan. Papantay ko lang yung pito. Bago Tigas na, talaga, parang bato. Kapag nakatapak ng ano, Putok. ng mga bato-bato, Sabog. tumatansik lang pagka mataas yung ano. Tumatalon. Eh, yung mga ordinaryong bike. Yung sa inyo, 40 lang yun. Hangin na. Kaya hindi pwede malayuan. Pwede naman. Kung matyaga ka. Gusto mo magtagaytay ka. Gamit yan. Diyos ko. Paahon. Diyan pa ano, paahon eh. Ikaw talaga ka magpadyak eh. At bomba na natin. 70 lang tayo, 70. Pagka may ride, nilalagyan ko to ng mga 80. Pero pagka dito lang, mga 60 to 70 lang. Kasi mga kapadyak, pagka dito ka lang naman at gusto mo hindi matagtag ang biyahe, huwag mong masyadong maraming hangin ang ilalagay mo. Kasi pagka matigas na at maraming hangin, nasa 100 na, matagtag na yung ano mo, gulong mo. Nananapis na. Hindi na siya bouncy, kumbaga. Kasi ang road bike talaga, pang mga patag yan eh. Pagdating mo sa mga lubak-lubak, ang tagtag niyan. Oh, ito, number oh. Kami binabombahan oh, yan oh. Ayan, nasa 60 na tayo mga kapadyak. Laylay mo ko ng konti. Ito ba yung number? Sige, focus mo. Yan, 60 yan, 60. Hindi makita eh. Nakasal ba to? Wala ka pa sa ride last pag ka na. Paano lasapag? Ang bigat eh, oh. 70. Okay na to. Ayos mga kapadyak. Ay, grabe. Solid!
Solid. Nakatalbog na siya. Tignan natin. Naks. Nice. Very nice. Salpak na natin. Ayos. Complete. 2 minutes na yun.